Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. For English speakers, click CC to activate English subtitles. Or look for the link to the English version in the description. I made a separate Filipino version. Why? Pinoy ako eh. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Sarap din gawa ng fair use saga yan. Hehe. Sa mga nanonood mula sa Lost Media Wiki forums, malamang nagtataka kayo kung ano ang kinalaman ng AI sa Lost Media. Darating tayo dyan sa tamang panahon. DALL-E 2, Crayon, Midjourney, DCM. Gets ba? DCM? Uso yan ngayon. Daming mga video na ginagamit yan para gumawa ng mga larawan mula lang sa salita. O baka nga may nakasubok pa na sanaysay essay. Ewan. Alam nyo na yung mga videong yan, pinapakita lagi yung pagiging nakakapangilabot, uncanny valley ng AI-generated art. Pero, may mas nakakapangilabot pa dyan. Mas nakakapanindig balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa inyo. Ano yang nakakapangilabot na yan? Nasa fine print. Nasa terms. Hiwalay sa front page, sa home page. Alam nyo na, yung hindi natin binabasa pag nag-i-install tayo ng software. Yan ang tatalakayin natin ngayon. Kaya maligayang pagdating sa isang Law Meets Baliktanaw, Law Meets Bitin, at The Fair Use Saga. Disclaimer muna. Babala. Abogado ako sa Pilipinas lang. Kahit nga mga hindi abogado, pinag-uusapan to eh. Kaya bakit hindi rin ako? Hindi rin ako magbibigay ng legal na payo. Impormasyon lang. At hindi ako nagpa-practice ng batas ng karapatang sipi, copyright law. Sino bang tumatawag ng copyright na karapatang sipi? Wala. Kaya, papausuhin ko. Hindi man ako nagpa-practice ng copyright law. Kailangan maging eksperto dito dahil vlogger ako, content creator, YouTuber. Hindi pa naman pinapatanggal ng Toei Animation yung review ko ng Voltes 5. Ano kaya nangyari dun sa remake no, no? Labag nga ba ang DCM sa batas ng karapatang sipi? Para sagutin yan, alamin muna natin. Ano ba ang sabi ng batas tungkol dyan? Unahin natin ang batas ng Estados Unidos. Bakit? Kasi ang OpenAI na gumawa ng DALL-E 2 nakabase sa San Fran Leche Flan, sa San Fran, California, Estados Unidos de America. Ang Crayon nakarehistro sa ilalim ng batas ng Delaware, Estados Unidos. Anong kumpanya ba hindi? Ang forum o lugar kung saan diringgin ang kaso na dawit ang Crayon? Sa Texas, Estados Unidos ulit. Ang Midjourney, hindi ko alam kung saan. Error 404, not found. Pero hindi ako magtataka kung doon din sa USA, USA, USA. Muli, nakabase ang batas ng karapatang sipi ng Pilipinas sa Estados Unidos. Kaya may persuasive effect, nakakahikayat dito sa atin
ang mga batas at pasya ng korte doon. Inaatas ng konstitusyon ng saligang batas na dapat pangalagaan at siguruhin ng Estado ang mga eksklusibong karapatan ng mga scientist, mga inventor, mga artist, at iba pang mga mamamayang may likas na talino sa kanilang ari at mga likhang intelektual, lalo na kung kapaki-pakinabang sa sambayanan para sa panahong maaaring itakda ng batas. Bakit ganon, no? Humahaba pag sinasalin sa wikang sariling atin. Hehe. Hindi niyo siguro napansin. Pero ang kakasabi ko pa lang ay hindi salin o translation ng nasa screen. Ang nababasa niyo ngayon ay ang nasa saligang batas ng Estados Unidos. Ang narinig niyo ay ang nakasulat sa salin ng saligang batas ng Pilipinas. Dun, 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 dun. But if you close your eyes, does it always feel like nothing changed at all? Pansinin ang mga salitang lalo na kung kapaki-pakinabang sa sambayanan. Nakasaad sa konstitusyon natin. Sa Estados Unidos, hindi. Pero doon din nakasandal o nakasalig ang copyright law nila. Ang utilitaryong layunin ng batas tungkol sa karapatang sipi para bigyang insentibo ang mga may akda na siguro tao na lumikha ng mga bagong gawa para pakinabangan ng lipunan. Para ipatupad ang nasa saligang batas, pinasa ng Kongreso ng Estados Unidos ang kanilang Copyright Act. Ang Kongreso ng Pilipinas naman nagpasa ng Intellectual Property Code. Pansinin ang salitang original. Orig. May nagsasabi pa ba niyan? Orig? Ayon sa Korte Suprema ng Estados Unidos, dapat nag-iisa itong ginawa ng may akda, independent, hindi kinopya, at dapat merong katiting na antas ng pagkamalikhain, at least some minimal degree of creativity. Ang saligang batas aniya ang mismong nag-uutos sa originality, pagka-orig. Kahit wala naman dyan ang salitang yon. Para maging orig ang isang gawa, dapat ang gumawa, ang pinagmulan, may akda. Originator, maker. Ginamit ng korte ang terminong man, person. Lakbay tayo sandali sa ibang lugar. Nasa Universal Declaration of Human Rights, ang karapatang pangalagaan ang moral at material na interes ng isang may akda na mula sa kanyang likha, aghaman, panitikan, o sining. Human rights. Ibig sabihin, tao. Sa Berne Convention, pandaigdigang kasunduan para sa pangangalaga ng mga gawa at karapatan ng may akda. Sa Berne Convention, walang kahulugan o definisyon ng salitang author. Error 404, not found. Subalit, pinapahiwatig ng teksto ng mga salita, ayan o, his, at ng konteksto, kasaysayan kung kailan ito napagkasunduan. Pinapahiwatig nila na tao, natural na tao, hindi legal. Halimbawa mga korporasyon, pinag-usapan ko na yan dati. Natural na tao ang gumawa ng akda. Sa European Union naman, EU, binisita na natin dati, hindi man sinabi sa batas tungkol sa karapatang sipi na dapat tao ang gumawa ng may akda, yan naman ang pinag-uutos ng Court of Justice of the European Union. Punta naman tayo sa China. Ginamit ng regulasyon ang salitang original.
Siguro, wala akong kopya ng orihinal na nasa wikang Chino eh. Kung meron kayo, comment nyo naman sa YT page ng video na ito. Pero, ang salin ng implementation regulation na nasa isang artikulo na makikita nyo ngayon sa inyong screen, ang ginamit na salin ay original, orig. Kaya sa isang kaso sa Shenzhen Nanshan District People's Court, inalam ng korte kung meron nga bang minimal degree of creativity at kung may intellectual bang gawain, pinag-isipan na nagresulta sa ekspresyon na kinakatawan ng gawa. Balik tayo sa Amerika. USA! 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 Kailangan malinaw eh. Kasi hindi lang naman USA ang Amerika. Tumanggi ang Copyright Review Board ng US Copyright Office noong Pebrero 2022 na irehistro ang isang kathang sining na ang nakalagay na may akda sa aplikasyon ay isang AI. Bakit tumangging irehistro? Kasi hindi tao ang nakalagay na may akda. Para orig, dapat tao. Natural na tao, individual. Subalit, paano kung imbes na pangalan ng AI ang nilagay sa aplikasyon para irehistro ang isang gawa, pangalan ng tao? Papasa na sa pagka-orig. Ito ang kasunod na tanong. Kaninong pangalan ba ang dapat ilagay? Balik tayo sa mga DCM. Yung pangalan ba ng gumawa ng AI yung author? Yung may akda? Yung AI developer kumbaga? Kung ganon, parang ginawa mo ng copyright owner ng artwork na nilikha gamit ng Photoshop o ng Paint, si Adobe o si Microsoft. Hindi yung nagpakahirap para gumawa ng artwork, kundi yung nag-develop ng software. Tama ba yun? Makatarungan ba? Sa kabilang dako, dapat ba yung copyright owner ng kathanang AI, yung pangalan ng user na nag-type ng prompt na naging basihan para gawin yung katha? Para i-generate yung katha? Kahit nag-type lang siya, wala nang iba. Nag-isip siguro siya o naghanap lang siguro ng salita sa ibang website. O kaya, nagtanong sa kaibigan, na all meron yan. Nagtanong sa kaibigan, uy, anong gusto mo i-type ko dito? Yung nagbigay ba ng text prompt? Yun ba dapat ang ilalagay na may akda? Masalimuot, no? Kasi, dinawit ko, hindi lang yung nag-type, pero yung nagbigay ng ideya. So, sino sa kanila? Pareho ba sila? Yung ginawa ba nilang yan, sapat na para pumasok sa minimal degree of creativity? Hindi pinagdesisyonan yan ng US Copyright Office. Hindi sinagot kung kaninong pangalan ba dapat ang dapat nakalagay sa aplikasyon na may akda o author. Punta na tayo sa DCM. Pinag-usapan na natin ang batas. Sukatin natin ang mga website. Labag ba sila? DCM. Dali 2 yung una. D. Tignan natin ang terms ng OpenAI. Bali kontrata. Para klaro, generations, yung tawag sa katha ng DALL-E 2, yung mga larawan. Prompts, yung tinatype na text prompt. Uploads, yung mga ina-upload ng user para gumawa ng bagong generations base sa uploads. Sabi dito, sa hangganang pinapayagan ng batas, yung user-friendly,
Hindi user-friendly. Yung user ang may-ari ng prompts at uploads. Pero OpenAI ang may-ari ng generations at generations with uploads. Combo ng dalawa. Anong ownership, pagmamay-ari ang ibig sabihin yan? Amazing ba? Something amazing, I guess? Hindi. Hindi amazing. Pagmamay-ari ba ng pisikal na katha ang ownership na yan? Hindi naman pisikal ang katha ng DALL-E 2. Hindi mo nahahawakan. Kaya copyright lang ang posibleng ibig sabihin yan. Pansinin nyo, hindi si DALL-E 2 yung copyright owner. Hindi yung AI. Hindi protektado ng copyright karapatang sipi ang gawa kung ganun. Pero tama bang si OpenAI, yung developer, yung gumawa ng AI, ang may-ari ng copyright sa generations? Sa mga kathang imahe ng DALL-E 2? Isipin nyo yung Photoshop example ko kanina. Patas ba yun? Makatarungan ba? Punta tayo sa crayon. Ang ginagamit na termino, salita, license, lisensya, permiso para gamitin. Pwede gamitin para sa mga layuning akademiko, pananaliksik, pagtuturo, o paglilibang sa social media. Kung ginagamit para kumita, dapat magbayad yung mga nagbebenta ng NFT na kinatha gamit ang crayon. Dapat magbayad sila ng royalty. Hiwalay pa yung kasunduan o iba pa nga yung kasunduan naman kung $1,000,000 o mahigit ang kita ng user kada taon. License. Pinapahiwatig ng salitang yan na crayon ang may-ari ng copyright at binigyan kanya ng permiso, ng lisensya bilang user para gamitin ang mga imahe na galing sa kanilang AI. Muli, isipin yung halimbawa ko kanina tungkol sa Photoshop. Sige, idawit na rin natin ang GIMP. At huli, Midjourney. Ang tawag sa mga imahe, assets. Kung hindi ka paid member, di ka nagbabayad, binibigyan ka ng Midjourney ng lisensya para gamitin ang mga imahe. Creative Commons Non-Commercial 4.0 Attribution International License. Pinag-usapan ko na dati ang Creative Commons. Lisensya ulit. Ang pahiwatig niyan, Midjourney ang copyright owner. Muli, balikan ang example ko tungkol sa Microsoft Paint. Licensing din yan. Well, yung paintbrush. Yung paintbrush sa Windows 3.0. Nilisensya ng Zsoft sa Microsoft. Midjourney ulit. Kung paid member ka naman, nagbabayad ka, binibigyan mo ang Midjourney ng panghabang buhay at hindi pwedeng bawiing lisensya para gamitin ang mga imaheng kinatha gamit ang iyong text prompt. O yung text prompt na tinype mo. Baka kasi galing sa iba eh. Ang pahiwatig, yung gumawa ng text prompt o yung nag-type ba, hindi rin natin settled yung tanong na yan eh. Hindi natin sigurado. Yun ang may-ari ng karapatang sipi. Ops. Ayon sa copyright law, ang may-ari ng copyright, yung author, may akda, general rule. Hindi nakadepende kung paid member ka, kung nagbayad ba o hindi. Mukhang labag lahat sa DCM, no? Pero yan ang Delix. Mukhang may dalawang paraan para malaman, maipako,
kailangan desisyonan muna ng korte. O desisyonan ng lehislatura, tagapagbatas. Unahin natin ang korte. Kailan mareresolba ng korte? Kailangan kakasuhan ng DCM ang sino mang gumagamit ng mga larawang kinatha gamit ang kanilang AI. Yan ang terminong gagamitin ko. Kinatha gamit ang kanilang AI. Hindi gawa ng kanilang AI. Kinatha. Kathang isip. Kasi kung gawa ang sinabi ko, gawa ng tao yan. Kinatha gamit ang kanilang AI. Kasi tool lang naman ang DCM. Walang pinagkaiba sa camera o kaya sa photo editing software. Diyan po Photoshop o Paint. Hindi nag-iisip mag-isa ang AI. Hindi pa. Balikan niyo ako pag naging sentient na yan. Nakakapag-isip at nakakapag-desisyon ng malaya ng nag-iisa. Sa ngayon, ito ang punto ko. Hassle, humarap sa kaso. Oras, stress, pera. Kailangan mo magbayad ng abogado. Kailangan magaling ang abogado mo na magdedepensa sa'yo kung inakusahan ka ng copyright infringement ng DCM o kahit sino man. Kasi kung hindi lang ikaw ang talo. Mas nakakarami ang matatalo. Halimbawa, itong kasong to. Paano kung maliit ka na negosyo? Paano kung tsuper ka ng pampublikong sasakyan? Hindi naman may iwasang magpapatugtog ka, radyo o Spotify, para malibang ang palipas oras. Patugtog mo pa lang yan, kailangan mo na magbayad ng royalties doon sa may-ari ng copyright ng mga kanta. Yan ba ang kapaki-pakinabang sa sambayanan? Para sa akin, madali ang solusyon. Huwag na dapat palakihin pa ang sakop ng karapatang sipi. Dapat hindi protektahan ng copyright ang mga kathang gamit ang AI. Kahit na tao yung nakalagay na author. Masyadong masalimuot yung tanong na yan. Sino ba dapat ang copyright owner? Yung developer ba? O yung user? Sino yung user? Yung nag-type ng text prompt? Yung nagbigay ng text prompt? Yung hiningan niya? Kung hindi siya yung nag-isip nun? Kung hindi yan masasagot ng maayos, talo na naman tayong lahat. Malamang may nagtatanong sa inyo, kung hindi protektahan niya ng karapatang sipi, paano bibigyang insentibo ang mga developer ng AI na pagbutihin ang kanilang AI? Ang sagot ko dyan, hindi ba protektado naman ang copyright ang AI? Software yan eh. Sa Pilipinas, malinaw na copyrightable yan. Sa Estados Unidos, pinapahiwatig ng limitasyon na oo, protektado rin. Yun nga pinag-usapan natin dati sa isang fair use episode. Computer program, software, yung copyrightable work na involved doon. Sapat ng insentibo yan. Hindi na kailangan protektahan pa ng copyright law ang mga kathang ginawa gamit ang AI. Masyado nang naging malawak ang copyright law. Halimbawa, sa Estados Unidos, protektado ng karapatang sipi ang isang gawa habang buhay ang mayakda at 70 taon matapos niyang mamatay. Sa Pilipinas, mabuti hanggang 50 taon lang. Mas maikli. Tanong ni CGP Gray dyan, maganda yan para sa mga may akdang
may mga nagawa na. Subalit makakatulong ba yan na magkaroon ng maraming pelikula at aklat ang lipunan? Sino ang makikinabang kung papalawakin ang proteksyon ng karapatang sipi? Hindi ko sasabihin kinampanya ng Disney na pahabain ang termino ng proteksyon. Pero sa dami ng binili nito na properties sa loob ng nakaraang dekada, hindi ako magugulat kung simulan nitong patanggalin ang mga akdang ginagamit ang mga IP nito, intellectual property, mga karakter, at hindi ako magugulat kung walang magiging kalabaang kritisismo sa kumpanya. Dahil masyado na itong malaki para magkaroon ng pake. Too big to care. Hindi lang pagtanggal ng kopya ng mga gawa ang tinutukoy ko. Pinag-usapan ko na dati ang mga derivative work. Sa ilalim ng batas, ang may-ari ng copyright ang may karapatang gumawa niyan. Mga kasunod, sequels, midquels, prequels, rip-off, at fanwork, fanart, fanfiction, cosplay, merch, merchandise sa mga convention, con. Karapatan ng Disney pigilan yan kung dawit ang mga karakter nito. Kahit hindi naman Disney yung nakaisip ng karakter at binili lang. Marvel Cinematic Universe. Ngunit, walang gagawa ng derivative work ng isang akdang more than 100 years, higit 100 taon na. Ako, gusto ko makakita ng cosplay ni Cyrano de Bergerac, pero hindi mangyayari yan. Pustahan, hindi nyo kilala kung sino yan. Basta clingy siya. Sa halip, mga sikat ngayon ang basehan ng fanwork. O mga sikat noon, nung kabataan, dahil sa nostalgia, hello lost media. Pero malamang, protektado yan ng karapatang sipi. Teka, siguro ngayon tinitignan niyo yung title ng video na to. Paano naman ang fair use? Patas na paggamit. Kung pinanood niyo yung mga video ko, alam niyo ang hangganan o limitasyon yan. Depende sa kaso ang fair use. Case to case o case by case basis. Hindi yan pwedeng maging basehan ng espesipikong patakaran na susundin ng mga gumagawa ng derivative work para hindi malabag ang copyright. Yung tinatawag na copyright infringement. Isa pa ha, depensa yan. Depensa ang patas na paggamit. Kailangan may kaso sa korte. Kakabanggit ko lang kung ano ibig sabihin yan. At huli, kailangan ng transformativeness sa fair use. Pasok dyan ang mga parody, gaya ng remake ng Two Live Crew ng Pretty Woman na dinesisyonan ng Korte Suprema ng Estados Unidos. May tuturing bang parody ang fanwork gawa ng mga fan? Hindi naman nila ginagawang biro o pinupuna ang orihinal. Sa halip yung fanwork nila, pagpapakita nila ng pagmamahal para dun sa original work. Iba pang mga konsiderasyon. Paano ang pagtuturo? Halimbawa, gamitin mga meme at eksena sa SpongeBob sa mga presentasyon tungkol sa marine biology. Paano ang pananaliksik? Gamitin halimbawa Inside Out sa pamagat ng isang pag-aaral tungkol sa damdamin at mental health. At gagamitin mga eksena sa pelikula para ilarawan kung paano nga ba isasagawa yung pananaliksik. O nakalista yan sa batas. Teaching, pagtuturo. Research, pananaliksik. Pero ibig sabihin ba, hindi na dadaan sa fourfold test
at hindi na kailangan ang transformativeness? Paano naman ang lost media? Ang punto ng mga lost media search ay hanapin ang original na gawa at ibahagi ito para hindi na mawala ulit. Walang transformative dyan. Duda akong papasok yan sa fair use, patas na paggamit. Pero ibig sabihin ba, dapat nang mawala na yan ng tuluyan? Lost media forever? Yan ba ang kapaki-pakinabang sa sambayanan? Ang mawala ang isang bagay na naging parte ng pagtanda ng isang tao? At hindi lang nostalgia ang maaaring dahilan. Paano ang mga makasaysayang gawa? Mickey Mouse in Vietnam na napapanahon ngayon. Mga pelikulang Pilipino na gaya ng Jesus Christ Superstar at pati Batman Fights Dracula na hinahanap ng foreigner. Parehong pinapakita niyan kung paano inaakma para sa lokal na manonood, para sa mga Pilipino, ang mga akdang gawa mula sa ibang bansa. O yung Clockman, classic lost media search yan. O Paradive Seli, na maaaring may impluensya ng feminismo na mula sa direktor nitong si Dagmar Dubkova. Kahit ang Lime Street, na huling gawa kung saan bumida ang childhood hero ko na nanindigan para sa kapayapaan. Isang pag-asang tila naglalaho na. Madali rin para sa mga may-ari ng karapatang sipi na makakuha ng preliminary injunction, pinahabang TRO, naiiral habang dinidinig ang kaso. Ibig sabihin, hindi pwedeng ilabas ng kabilang kampo ang gawang inaakusahan ng copyright infringement, lumalabag sa copyright. Kahit na ang desisyon ng korte matapos ang paglilitis, ay wala namang naganap na paglabag. Kung alam niyo yung The Room, i-search niyo, Room Full of Spoons. Hindi ko natatalakayin pa dito. Ayokong habulin ako ni Tommy Wiseau. Pero ang kalayaan ng ekspresyon, hindi lang pagpapahayag, kasi kasama din dyan ang sining o kahit anong paraan, hindi lang salita. Kalayaan ng ekspresyon? Ano na? Hindi nga kailangan pumunta sa korte. Pinakita ko na yung tungkol kay Totally Not Mark at Toei Animation. Hindi ko sinasabing walang silbi ang fair use. Ito ang pag-asa natin. Ang dapat gawin ay palawakin yan. Patas na paggamit. Dapat klaro ito at hindi pa bago-bago. Hindi case-to-case basis. At dapat itong palawigin. Dapat sa buong mundo may patas na paggamit. Tama na ang pagpapalawig sa karapatang sipi. Yung kalayaan ng ekspresyon, yun naman yung palawigin natin. At magagawa yan sa pamamagitan ng pagpapalawig sa patas na paggamit. Hindi dapat hinahadlangan ng copyright ang ekspresyon. Hindi nito dapat pinipigilan ng paglikha. At hindi natin dapat pigilan ang ating sarili. Huwag tayong maging nega, nasusunod na lang sa nakasanayan. Natatanggapin na ang tanging paraan ay lumabag sa batas. Sinabi ko na dati, pwedeng magbago ang batas at dapat magbago ito. Kung karapatang pantao ang dawit, ang nakasalalay. Kung hindi, makikita natin ang pagkamatay ng kultura, ang paglaho ng pagkamalikhain sa ating harapan. Dito nagwawakas
ang The Fair You Saga. Marami sana akong plano. Pero tila baliwala ang trabaho ko dito. At meron pa nga ako nakitang hostile, galit sa pinaglalaban ko. Kahit na walang sense kung bakit siya galit. Walang logic. Kasalanan ko daw. Hindi ko ilalagay yung komento niya sa video na ito. Hindi ko na siya pasisikatin pa. Bahala na siya sa buhay niya. Pero nung nabasa ko yun, game over na. Nadismaya na akong ipagpatuloy pa ang seryeng ito. Ano ang tingin niyo sa video? Magkomento sa YT o sa Odyssey. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell. Panoorin ang iba pang mga video ng Emir's Bitin. Emir's Baliktanaw / In Hindsight. Sumuporta sa Patreon, sa PayPal, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa kapatid kong si G-G Arts sa aking avatar. Tignan at suportahan ang kanyang mga gawa sa mga link sa description. Samahan ako sa Odyssey. Gamitin ang invite link na nasa description din. Hindi pa dito nagtatapos ang Emir's Bitin. Hindi pa. Salamat. Hanggang sa muli at ingat.